Hello po and welcome back to my channel. So ngayon po meron po akong isi-share po sa inyo kung paano po mag-change ng password ng packet wifi. Hello po sa mga packet wifi users po dyan. Ito po ay isi-share ko po since ako po kasi ay gumagamit ng packet wifi. Alam po natin yung packet wifi po is mahaba po yung password niyan. The combination po of letters and numbers. Ngayon, so actually, ginugal ko lang din po ito kung paano mag-change and isa siyang apps or application. So, itong application po na to, ito ay Huawei HiLink. Ayun. So, ayun. So, dinownload ko na siya. So, kailangan po kasi natin siyang i-connect po mismo sa packet wifi. So, pupunta po ako sa settings at turn on ko po yung wifi. And then, since i-connect ko po mismo siya sa packet wifi. Okay, connected na po ako sa packet wifi ko. And we will go back po sa application po which is yung Huawei HiLink. So, ayun, nakikita po natin since connected po ako sa packet wifi ko, makikita na po natin yung mismong laman ng apps. Ito po, ang kagandahan po sa apps na to, makikita po natin kung ilang bars yung mayroon sa packet wifi po natin. Yung sa akin kasi ito, makikita natin which is 3G. Meron, kung malakas pang signal ng yung location po, meron siyang 4G or LTE. Sa other side naman po, which is yung sa battery po niya. Sa akin kasi is naka 100% po ako since kaka-charge ko lang. So, gaya ng sinabi ko kung paano mag-change ng password ng packet wifi. So, i-click lang po natin yung settings which is yung sa taas. Click po natin siya. Okay, so ito po yung makikita natin, the account. Once na-click po natin yung account, settings, and modify login password. So, modify login password po natin. Makikita po natin yung current password, which is ito po, kung ano po yung password po mismo natin ngayon sa packet wifi. And the new password po, ito po, kung ano po yung gusto po natin ilagay, iset na password. And confirm lang po natin yung password and don't forget po to save. And once na ma-save po natin siya, yun na po, yung bagong password na po natin, ang gagamitin po once na magko-connect po kayo sa packet wifi. At ang kagandahan rin po dito sa apps po na ito is makikita rin or monitor rin po natin yung data usage. Ito po siya. Sa akin kasi, 87% na po yung na-used ko na pong data. So, konti na lang, no? Mauubos na yung internet ko. At once na-click rin po natin yung tools, makikita rin po natin yung sa battery po niya, which is naka 100% pa po ko. And then yung SMS. Ito yung nagagandahan ako, guys. Kasi kahit hindi naka-insert mismo sa phone ko, yung number po ng packet wifi, since napadala sa packet wifi po siya, pwede po tayong mag-reply ng message or pwede rin po tayong maka-receive ng message po dito sa application na to. Ito na, madami na nga akong na-receive dito. At sa pag-reply naman po, i-click lang po natin yung re-replyan po natin and then send po. Diba, hindi na po hassle po sa atin kasi, may nag-message po sa ko, re-replyan ko siya, tatanggalin ko muna yung SIM card. Ang kagandahan dito, hindi mo na kailangan tanggalin po yung SIM card. Diba, hindi na po hassle po sa atin kasi, may nag-message po sa ko, re-replyan ko siya, tatanggalin ko muna yung SIM card. Ang kagandahan dito, hindi mo na kailangan tanggalin po yung SIM card since pwede na po natin siyang replyan po gamit po yung apps po na to. So, dito po sa network dialysis, dito po natin makikita kung okay ba yung router natin, yung carrier, at kung normal ba yung mobile or yung connection po natin.
Ngayon, sa akin naman is normal. Ilan lang po natin siya. So, sa best position naman po, makikita po natin kung yung position po ng packet Wi-Fi, kung maganda, maganda pa yung signal or yung strength ng packet Wi-Fi po natin. Yung strength po ng signal, machi-check po natin siya, which is yung mataas po is saka kulay blue, green, yellow, pababa po siya. Sa akin kasi is mahina yung net dito, that's why wala tayong nakikita. So, dito po is makikita rin po natin dito sa may device po. Device information, kung ano po yung model ng packet Wi-Fi, yung sa IMEI, at yung number po ng packet Wi-Fi. Makikita po natin dito po sa device information. At dito rin po is marireboot po natin ang packet Wi-Fi na hindi po natin ginagalaw yung packet Wi-Fi. I-click lang po natin itong reboot, automatic pong magto-turn off at turn on po yung packet Wi-Fi. At pwede po natin rin siyang i-power off, mapapower off po siya once hindi po natin siya ginagamit. So, hindi po hassle sa atin, nakukunin po pa yung packet Wi-Fi para i-power off or i-reboot. Ngayon, dito lang siya sa apps, pipindutin mo lang yung reboot or power off, automatic na po siya. At dito po sa apps po na to, mamomonitorin po natin kung halimbawa kung ilang pong device ang nakakonect sa account po natin. For example, mayroon kang device na gusto mong i-remove, paparemove lang po natin siya. Click lang po natin and then remove this device. So guys, i-download na po natin yung itong apps na to dahil